Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Basic! May way ba? Parang wala, no? Basic! Ano yung pinakagusto mong bumababa? Anong bagay yung gusto mong bumaba? Malamang gusto mong bumaba yung mga presyo ng mga bilihin. Lalong-lalo na ang presyo ng petrolyo. Pero naniniwala ako na bukod sa pagbaba ng presyo ng mga bilihin o petrolyo, ang gusto mo ring bumababa o bumababa ay ang salawal ng taong gustong-gusto mo. Bakit naman ganun? Ewan ko sa'yo. Alam ko kung paano ka mag-isip. Charot with the rot. Oy, pero balita natin, kabisyo, napakaganda ng balita na bababa raw po ang presyo ng petrolyo. Epektibo po bukas ng 6:00 ng umaga. So sabi dito, ang rollback daw po ay 0.70 sa kada litro ng gasolina, 0.95 sa kada litro ng diesel, at 1.10 sa kada litro naman ng kerosene. At ito po ay epektibo bukas po ng 6:00 ng umaga. Dahil din po ito sa pagbaba ng presyo sa merkado. So, nakakatuwang balita po ito na may mga bumababa, pero syempre sana rin po ay may tumataas. Katulad na lang ng hindi kilay sahod natin. Agree ka ba doon? Uy, meron ding batas na sinusulong ngayon na dagdag, I think 300 pesos plus yung dagdag sa sahod ng isang manggagawang Pinoy. So, I'm not sure kung ito po ay mapapatupad, pero sana mapatupad to, no? Sa lalong madaling panahon. Hindi na pangangailangan yan. Ganun talaga. Kahit wala pang binubuhay na pamilya, dapat parang meron na. Kasi nga tayo ay sugar baby na lang. Charot with the rot. Kasi sweet ako. Hello. 3 to 5 p.m. tayo magkakasama. Ngayong araw na Itetsewa, kapiling ang babae naniniwalang hindi man ako palaging may pera. At least, palagi naman akong maganda. This is me, the one and the only, your boss princess, DJ Rakitera.